Hey guys, welcome back again to our channel. So for this video, it's going to be another video. Before anything else, if hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please do consider subscribing in this channel and do like this video, share this to your friends, do comment down below kung ano yung mga katanungan nyo regarding this video. So before anything else, shoutout muna tayo. Kung gusto nyo magpa-shoutout guys, please do leave your names down below, so with your location para at least alam namin kung saan parte kayo ng mundo nanonood sa amin. So we have Sir Tekio Flores from Dubai, Sir Ray Tenorio from Batangas, we have Sir Jonathan from Nabas Aklan, to Sir Gerard Paler, to Cesar Noga from KSA, and we also have Samodio and Mababa family. Maraming salamat po sa inyo guys na nanonood sa aming videos, and sana at least may natutunan kayo. Eto guys, update namin kayo sa mga natitira o yung mga sisiw namin na ganito. Nagkakaroon din tayo ng problema at times na mga ganito. Ayan naghahabulan sila kasi nga nag-aaway-away sila sa isang bagay. So yan dyan, nakikita nyo yung iba dyan na medyo mapula na yung mukha or dumudugo na talaga actually. Yan yung parang napagbubuntungan nila ng kanilang galit. So, try kong kunin yon para i-separate natin para hindi na lumala pa. At baka kasi mapatay nila yung isa, tapos napakaliit din kasi. Eto guys. Ayan. So, ayan guys. Ito yung nangyari sa isang sisiw. Ito yung mahirap guys kapag hindi agad na natingnan or na bantayan nyo. Ayan. Nagiging ganyan yung mukha. Napakatapang din kasi nga yung iba niyang mga sisiw o yung mga kaidaran niya is ginagalaw niya. Tapos siya na yung napag-initan ng lahat. Ayan, napagtulungan. Kaya naging ganyan yung mukha. So, ang gagawin ko ay ilalagay ko muna siya sa isang basket or tatabunan ko lang siya ng basket para at least makapagpahinga din yung mukha niya na kasi nga para palagi siyang tinutuka ng mga kasama niya. So, ito ang isa sa mga dapat yung bantayan guys kapag nagba-backyard tayo. Tapos mo lang medyong kulungan. Kasi ang nangyari guys, pinagsama namin yung mga tigwa 1 week part ng mga edad. So, ito ang nangyari sa kanya kasi nga matapang din. So, dyan na muna siya sa loob. Ayan. Dyan na muna siya habang mainit pa ang lahat na nasa kulungan. Kasi mapagtutulungan talaga to guys kapag hinayaan natin doon. So, tigwa 1 week apart kasi sila guys. Ayan, meron din mga maliliit na matatapang din. Kaya sila rin yung napag-tritripan ng iba. So, ayan, tigwa 1 week apart sila. Kaya hindi pareha yung kanilang laki. Eto, dito guys, gagawa ako ng separate video nito. Pero update ko lang. Napisa na yung pabo namin at saka ng chicks namin. So, yung naglimlim niyan is yung pabo. It is possible na mapisa niya yung sa manok kasi nga 21 days lang din naman yun. Tapos mas malaki din yung chance na mapisa kasi nga malaki din yung pabo. Kumbaga na iinitan niya talaga yung itlog. So next video abang kayo dyan. Gagawa ako ng separate video on that. Kung ano yung mga ginawa namin sa batch na to. Kung bakit sila nagkaganyan na halo-halo na yung naging sisiw niya. So, sa ating topic ngayon, back in our topic. So, eto na ang ating topic ngayon guys. Nasa thumbnail naman din makikita nyo. Etong dalawang itlog na to. Sa mga nagkakaroon ng katanungan kung bakit nagkakaganito yung ating mga itlog, sasagutin ko yan based on our experience and base na rin sa aming mga nababasa, naririnig, and most especially, yun na nga yung experience talaga. So, yung mga ganitong uri guys na itlog is still an egg. It's still an egg ng native natin. Ayan. So, kung merong napakalaki, meron din naman yung napakaliit talaga. So, yung napakalaki guys, eto, bunga din po ito ng tinatawag na katabaan or hindi siya yung tipong egg na fertile. So, katabaan lang to siya guys. Kaya ganito, nagkakaroon ng abnormalities yung ating mga manok. Lalo na po kapag pa-condition sila, then i-release nyo. Tapos, sa unang itlog, masasabi nyo na, ay, malaki talaga yung kanyang itlog. Which is not, kasi abnormal to sa ganitong mga sizes. Napakalaki guys. Kung sa broiler nito, siguro nasa mga large to extra large itong itlog na ganito. Ayan, napakalaki. So, kuha din ako ng standard size para at least makita nyo rin kung ano yung kaibahan talaga
ng standard size at ng ganitong malalaki at saka nung napakaliit. Ito namang kaliit guys, is sobra naman din yung liit na parang pugo na lang din yung kanyang size. So isa rin itong abnormalities. So makikita rin ito sa bagong release na mga inahin, tapos 1 to 2 eggs, makikita nyo yung mga ganito. Merong mga sizes na ganito. Well, luckily, kapag meron kayong mga sizes na isa lang or hindi yung maramihan talaga, kasi dito sa amin isang maliit tapos meron naman din sobrang laki, pero magkaiba yung parents ng itlog na to or magkaiba yung pinanggalingan ng inahin na mga itlog na ito. So ayan, so kukuha tayo ng standard size para ma-differentiate natin kung ano yung kaibahan na sinasabi ko. Ito guys, nakakuha na ako ng egg doon sa kabila. Ito yung sinasabi ko na napakaliit masyado. Isa itong resulta ng abnormalities o yung tinatawag na katabaan ng ating mga manok, kung saan hindi nagmamature, hindi lumalaki yung ating mga itlog. So pasensya nga pala guys kung medyo maingay kasi nasa tabi lang ako ng mga kulungan namin. So ayan, pagpasensya nyo na po. Ito naman yung standard size ng ating mga itlog. Ito yung abnormalities, resulta ng abnormalities. Ayan, maaaring katabaan lang to kung saan hindi rin nagmature yung itlog o hindi lumaki, kaya ang nag-turn out is ganito ang nangyari, napakaliit. So meron naman tayong ganitong uri or ganito kalaki. Ayan, yan yung standard ng itlog namin dito guys. Hindi masyadong malaki, hindi masyadong maliit, talagang ganito lang. Kung sa itlog ng broiler to, mga nasiguro sa large size lang tong ganito, medium to large size. Depende rin yan guys, nagkakaiba-iba rin ng size sa inyong mga country or sa inyong lugar, kung ano yung pamantayan nila ng large or medium, large to XL size. So eto, at eto naman resulta din po ito ng katabaan. Ayan, kung mapapansin nyo naman, napakalaki. Eto na guys, oh, napakalaki kung mapapansin nyo, ganyan. Ayan, so tatabi natin sila. Ayan yung sinasabi ko na abnormal tong dalawa, kasi yung ganito guys, hindi na to napipisa kasi nga resulta din to ng katabaan or yung tipong dahil sa taba nila. Kasi alam naman natin kapag yung itlog or kapag yung inahin guys is nangingitlog talaga sila, whether merong similya or wala, nangingitlog talaga sila. So ang nangyayari kapag walang similya is nagiging bugok. Ito yung mga tinatawag na magiging bugok kasi hindi na to mapipisa, kasi nga wala po itong similya, kumbaga katabaan lang. Yan yung mga tinatawag na manok na layer chicken, which is intended for egg production yung mga ganito guys. Kaya yung mga layer, kapag kayo nag-aalaga ng layer, is hindi na po yung kailangan ng tandang, kasi kailangan lang ng feeds or yung pinapakain sa kanila ang nagpapaitlog sa kanila, kung saan yun nga mataba sila, kaya nangingitlog sila. So yun yung mga ginagawa ng ating mga layer chicken, kung saan kailangan lang sila na pakainan ng mga pang layering feeds para at least mangitlog din sila everyday. Which is yung mga natives naman or yung mga tinatawag din for meat type is kailangan natin ng tandang sa isang range para magkaroon tayo ng similya sa iisang itlog, at ito ay maaaring mapisa niya kasi nga meron tong similya. So ayan ang ating topic for today. Yung mga ganito, kung nagtataka kayong mapipisa ba to, hindi, expected na hindi guys. Hindi ko alam o hindi ko nilalahat, pero meron yung iba na talagang hindi na napipisa. Ayan, kasi nga mapapansin nyo naman sa kanyang hugis at saka sa kanyang liit, napakaliit oh. Kung dito naman, napakalaki din naman masyado. Ayan, kung makikita nyo, napakalaki masyado din naman ito kung tutuusin. So ito yung mga standard size lang guys. Ayan. So ayan oh, kung pagbabasihan nyo, from very small to medium up to large, napakalaki din talaga ng diferensya. So guys, ito ibabalik ko lang to doon kasi ayan oh, meron tong similya. So ibabalik ko ito doon para malimliman niya kasi sayang din to. So yung mga ganun guys, yung mga malalaki at saka maliliit, gamitin nyo na lang yung pangkain na lang. Ayan, nabalik ko na guys. Ayan, nabalik ko na sa kanya. So ayan siya. So yung mga ganitong itlog guys, I suggest na lutuin nyo na lang o gamitin nyo na lang pangkain. So katabaan lang din naman to. So same as usual, yung egg na may egg white, may yolk, pero walang similya, yun nga lang. So ito yung ating topic for today's video guys. Ayan, kung nagtatanong kayo kung mapipisa ba to or anong uri ng itlog to, bakit nagkakaganito, ayun na nga, abnormalities to guys or katabaan lang nila, kaya nagkakaroon tayo ng malalaki, maliliit,
Kumbaga, hindi yung standard size na itlog nila na binibigay sa atin every day. So, kadalasan ito guys, nakikita to, first 2 eggs, or yung first 2 eggs na nag-iitlog sila, yun maaring, pwede nyo markahan yun, nalagyan nyo ng markings kung sa tingin nyo, hindi yun mapipisa. Dahil masasabi niyo siguro na mula nang nagpa-condition kayo, then na-release is napakaaga nilang nangitlog. So, maaari din yung abnormalities guys na napakaagang mangitlog kasi dito sa amin 2 to 3 weeks. Ang pinakamataas 3 weeks, tapos merong iba na talagang napakaaga, which is yun na nga, katabaan lang pala. So, ang naging tendency is hindi rin yun napipisa. So, maaaring markahan nyo yun. And then later on, yung mga ibang eggs niya, pwede nang hindi markahan kasi alam natin that time is nangingitlog sila na with similya na kasi nga yung tandang natin is nagpapakasta na rin sila. Guys, eto. Siya yung may-ari ng itlog nito. Eto siya. So, etong inahin na to is siguro nasa 3 to 4 years na rin siguro. So, nasabi namin at first na baka nga siguro ganito na yung mga itlog niya sa susunod pa ulit kasi nga matanda na siya. Which is not true kasi yung mga itlog niya ngayon is standard size po siya guys. Standard size yung mga itlog niya. So, etong itlog na to is nasa first 2 eggs niya to. Yung isa is malaki tapos yung isa maliit. Ganito. Eto. Mga sunod na itlog niya is okay naman. So, ganyan. Lumilimlim na siya ngayon. Actually, matagal na tong egg na to. Hindi ko lang na pakita or hindi ko lang na film agad. So, yung dito, ayan, meron na rin yan. Etong inahin na to guys, actually, anak niya to. Ayan, mas malaki yung anak niya kasi nga na-cross na natin sa ating upgraded na. So, na-upgrade na natin siya sa isang uri ng manok. So, ayan yung kanyang nanay. So, I guess that's it for this video guys. Hope you like this video tungkol sa ating mga itlog na mga malalaki. Sobrang laki. Tapos, meron naman din tayong mga itlog na maliliit. So, sa mga nagtatanong dyan, kung meron pa kayong katanungan, additional questions about these abnormalities, you can ask us through comment. And also, we have our page, guys, on Facebook, named Inday Puy Puy pa rin po. Same logo pa rin po yung ginamit namin doon. And yes, that's it for this video, guys. Sana ay nakatulong sa inyo yung aming short video regarding these types of eggs na maaaring ma-encounter natin with our backyard. So yes, that's it for this video. Till next vlog everybody. Peace out. Goodbye.